So pag-usapan natin ngayon about the Dolomite Beach. Alala nyo yung Dolomite Beach? Yung pinatayo during the pandemic. Tapos yung mga vlogger nagpunta doon, nagpicture-picture, ang ganda. Ngayon lang to nagkaganito, ang ganda, parang nasa Boracay. Boracay o Metro Manila, oh my God. May pandemic. Diba? Pandemic. Distancing, diba? Dapat walang magtipon-tipon. Tapos palayo ka ng beach, edi maraming pupunta doon. Edi mag-i-spread yung mag-i-spread yung COVID. Wow, ang galing. Tapos yung mga vlogger, wow, ang galing talaga ni Duterte. Naisip niya to, genius. Ganda. Nakakawalan ng stress during the pandemic. Baliw ba kayo? Dami nun mga vlogger. Talagang doon na lang, kurang na lang, mag-tent na doon. Proud na proud. Pandemic. No? Social distancing, tapos patayo ka ng beach. What is the point? Diba? Diyos ko. Anong klaseng plano yan? Sino nagplano yan? Wala bang nag-advise na mali kasi magtipon-tipon mga tao doon? So basahin natin to, no? Mukhang iimbestigahan na. So the House of Representatives investigation and the issue surrounding the Manila Bay Dolomite Beach will start by the third week of November and focus on whether or not the project was necessary. Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon said on Monday. Third week. It's gonna be the House Public Accounts Committee will begin proceedings on the Manila Bay Dolomite Beach project in the week of November 17, 2025. Lapit na, lang tulog na lang. May problema na naman sila. May problema na naman si Digong. Nasa ICC nang ha. Patong-patong pa rin mga kaso niya dito. Parang pinagtripan na naman, Sabi pa dito, according to the lawmaker, the hearing will also check if the Dolomite Beach project will really cause flooding to adjacent areas within the city of Metro Manila. The hearing will also examine the project flooding impact on the adjacent Ermita, Malate areas, including the status of Faura, Remedios, and Estero de San Antonio, Abad drainage outfalls, and any effects arising from the project's engineering specifications. Naalala nyo, nung bumaha sa Metro Manila, tapos pina-check ni Yorme ate, na bakit ganun? Di naman ganito dati Hindi naman binabahan ng ganito kagrabe kahit konting ulan lang. So chinek nila, nagtawag siya ng engineer, tapos chinek nila yung floodway, parang hindi gumagalaw. It's either di gumagalaw o ang bagal ng galaw. So talagang trinace nila yung chinek nila yung floodway, hanggang nakita nila na yung Dolomite Beach pala dapat dun dadaan para yung tubig baha mabilis na lalabas sa dagat. So ang nangyari, dahil dun sa Dolomite Beach, maraming na-divert it's either na-divert na block na floodways, kaya hindi makalabas yung baha. So ngayon, kahit konting ulan lang, babahayin na. Kasi di na makadaan yung tubig dahil sa Dolomite Beach na yan. Na Duterte legacy, Dolomite Beach. Diba? Daming effect. Nung pinatayo yan, di ba na naisip, okay, patayin natin to, may maapektuhan ba? May mga daanan pala ng tubig baha dito Parang pinatayo na lang kasi sabi niya, patayo nyo yan. Alam naman sabihin mo, hindi po pwede, di lagot ka. Wala ka naman magagawa pag sinabi nyo na ito, patayo mo to. Sabi pa dito scientific experts from the University of the Philippines Marine Science Institute and the group AGHAM have formally requested that the DENR publish environmental and
Fisheries Impact Assessment data for the Manila Baywalk Dolomite Beach, warning that the project's effects on marine habitats, sediment, dynamics, and water quality remain unexamined and may pose risk to the bay's ecosystem and coastal resilience. So yun, di sila nagtanong, mga scientists, mga environmentalists, kung may effect ba doon sa ecosystem ng lugar. Mga marine habitats, maapektuhan ba? Basta pinatayo na lang. Trip ko magka-beach dito, patayo nyo, wala akong pakialam. Mga marine habitats na yan. Yung sediment niyan, yung lupa, maapektuhan ba? Diba? Yung water quality, kung lalagyan natin ng dolomite, meron bang mag-change ba yung may chemical changes? Magiging toxic or ano? Parang kasi yung hindi naman natural kasi yung nilagay doon. Hindi naman part ng ecosystem ng Manila Bay yung nilagay na Dolomite Beach. So it will greatly affect the environment, ano. So, di sila nagtanong kung ano. Basta patay na lang natin. Basta dito may Boracay. Boracay, Dolomite Beach. Pero kailangan natin i-maintain lagi. Millions and millions every year just to maintain that. Kasi yung lupa doon, yung Dolomite, di pupunta sa dagat yun. So, kailangan tabunan mo na naman. Paulit-ulit. Magkano gastos mo dun? Tapos yung mga basura, pupunta dun. Pag high tide, maglilinis. Di ba? Tapos delikado dun, biglang yung lupa biglang babagsak. Kasi lang yun eh. Parang nakapatong lang yun eh. Di ba? Recreation lang yun ng lupa eh. Di naman natural yun, delikado. Paano kung andun ka? Biglang nag-slide yung lupa at lubog ka. Yun pa, di pa nila na-check yun. Okay, pupunta dun, delikado dun. Sabi pa dito, according to Ridon, the project was never part of projects approved by the National Economic and Development Authority, NEDA, for the Manila Bay Rehabilitation Master Plan. Di yun part ng Manila Bay Rehabilitation Master Plan. Dapat doon kasi ilagay yun. Ang mo doon, ang priority mo doon, lilinisan mo. Linis lang, Tapos hindi yung nagtambak ka ng lupa doon, gawin mong beach, hindi pa malinis. 'Di ba? Dapat talagang na lang, yung nakalaan doon kung talagang gusto mong improve yung Manila Bay talagang complete na talagang tanggalin mo talaga yung mga basura muna bago ka mag-isip ng mga ganun. Yung water quality talagang kasi maitim na. 'Di ba? Maglagay sila ng mga Iba ganun. Pa dito. Robredo said that the project risks insensitivity. Nothing that the government could have placed funds for Dolomite project. Peg at 349 million to 5,001 each cash aid to a 5,000 one-time cash aid for 80,000 families amid the health crisis. So sabi ni Len, nagreklamo pala si former President Leni Robredo dito. Sabi man niya yung ginastos sa Dolomite Beach, 349 million, yung 345 million na yon dapat binigay na lang during the pandemic sa 80 families. Binigay na lang 5,000 each. Kasi yung Dolomite na yan na picture-picture ka lang dun. Picture. Social distancing dapat nagtipon-tipon sila dun. What the hell, di ba? So yun, dapat din, gusto ko rin na may investigahan to
Dapat noon pa parang di lang kasi makapagreklamo ang mga tao noon kasi takot sila kay Duterte. Pero at least 'di ba kahit na nakakulong naman na si Digong, at least ngayon na-check na yung mga mali na pinaggagawa niya, mga decisions niya na out of ewan dahil may nag-request lang sa kanya na kaibigan niya. Iba nga yung mga niya, sinasabi niya, Dre, kaibigan yan gusto mag-business pera ng bayan yung gagamitin. Tapos yung kaibigan mo gusto mag-business. Siguro ganun pinatayo niya yon dahil may kaibigan na naman siyang gusto mag-business. Hindi natin alam, di ba? Check me if I'm wrong, di ba? Well, anyway, lahat ng mga pinagsasabi ko, opinion ko lang naman po yun. So, I'm just, mga reference ko lang naman yung mga news din, ganun. So, this is my opinion. So, I hope you respect my opinion and I will respect yours. So, maraming salamat po. If you want to support my channel, just like and subscribe and share.